see, 'cause I think I do want you next to me. Hi guys! Today nagdadrive kami papuntang Allendale and Sister's house. So, sabi ko, itry ko rin yung so, itatry kong doing makeup in the car. So, yun ang gagawin ko with my mga anak and my hubby. So, yeah. So, mag-start na tayo. Hindi naman nga ako marunong mag-makeup. Sa kilay pa lang, ubos ng oras natin. So, eto, very challenging talaga to. Nakapag-moisturizer na ako and sunscreen. So, ang unang ginagawa ko ay nasaan na siya? Eto. Nagkikilay muna bago pa ako maglagay ng foundation or concealer sa mukha ko. So, unahin ko muna. Ito yung gamit kong kilay ko. Ito yung Nichido na hazelnut. Takot naman to. Ha? Is that pencil? Yeah, this is for the kilay. Pencil for the kilay. Hazelnut yung shade niya, guys. So, dito pa lang, challenging na to. Sa bahay nga na hindi magalaw. Sobrang hirap na ako. Ay, eto pa kayo. Wait lang, guys. So, ayan. Nagdo-drawing muna ako sa aking kilay. Pina-follow ko lang yung humihingi si Holly ng snake. So, ayan. Tapos, feeling ko hindi ito sa bahay nga hindi ito napapantay. Dito pa kaya sa car? Oops, napunta siya. Tumatawag. Diba? Doing makeup in the car. Who's that? TV. Ay ko muna kayo kasi naka-speaker si Jan. May tumawag sa kanya, importante. And then, yung next ko, after ko makapag-drawing dyan sa kilay ko, ginagamit ko itong powder ng The Face Shop. Ayan siya. Ang tagal na nito sa akin. Ilang taon na to sa akin. Kaya ayan. Na siya, basag-basag na siya. And then gamit ko yung bigay sa akin ni Race na brush para sa kilay. Eto, maganda to kasi na niya talaga, na fill in niya talaga lahat ng yung mga gap ko dyan. At saka mabilis lang siya. So, ginagawa ko, ginaganyan ko na siya. Sobra na siya. Kilay is life talaga. Tapos ganyan pa, baku-baku pa yung daanan natin. So ayan, tapos ka nang gawin yung isa kong kilay. Ayan na siya, oh. So ngayon, eto naman yung gagawin ko. Maglalagay ulit tayo ng powder. Ayan, malapit na tong isa. Bored na raw si Kuya. Gusto niya kasing i-on yung music. Hindi ko, malapit na ako, Kuya. So, ayan. Okay na yan. Ginaganito ko lang siya, oh. Tapos, ganyan. Para maalis yung ibang yung ibang, ang ingay. Tapos, ginaganong ko yan. Wala ko yung tawag nun, yung parang spoolie pa ang tawag nun. Naiwan ko. So, yan na lang. So, yan na yung kilay natin, guys. Tada! And next, ang gagawin ko is, maglalagay na ako ng cushion. Ito yung favorite kong cushion. What's that, Holly? What? I cannot see Baba. Do you have more, huh? Yeah, she's just playing with it and I'm not giving her any more advice. You're wasting it, Baba. Later na lang. Nahulog niya yung lollies niya.
give Can I him. give her any more? Where did you put it? Drop one straight. Where? It's on the other side here. The other Which side. one? Can you see it? It where? Diba? In my bag. Here? Where, Baba? Yeah. This one? M4. Nahulog niya kasi yung ano niya, yung lollies niya, yung snake. Yeah, I got it. Don't drop it. Don't drop it again, ha? Diba? Etong challenge. So, yung next na step na gagawin ko is, eto nga, maglalagay na ako ng ang tawag nito, cushion. Ito yung favorite kong cushion, yung Super Face cushion na ang shade niya is number 2 natural. And ang ginagamit ko, meron siya yung ano, ang tawag doon, meron siya dito, pero hindi ko yung ginagamit. Ang ginagamit ko is etong sponge na to. And binabasa ko to ng Mario Badescu na facial spray kasi dry siya eh. Wala tayo sa bahay, so hindi ko siya mababasa. Pero ito lang ginagamit ko. Ha? Okay. Napakita niya sa akin yung snake. So, ayan. So, basa na siya. So, ito talaga ang gustong-gusto ko. Ano. Ayan, tingnan nyo. Light coverage lang to, ha. Dito yung ano. Kasi hindi naman talaga ako masyadong nagme-makeup. Bihira lang ako mag-makeup. Marami ako ngayong ano, breakout. Kasi meron ako ngayon. Oy. Ginawa ko kayong salamin. Si Kuya, inip na siya kasi gusto niya nang magpatugtog si daddy niya ng AC/DC. So, ayan. Inuuna ko yung kilay ko kasi pag inuna ko yung foundation or ang cushion or concealer o ano pa namang ginagamit ko dyan sa mukha, kasi ang kilay ko lagi ko yung binubura. Buti na lang nga ngayon hindi na masyado, nag-improve na ako, ha. Kita nyo naman hindi ako nagbura. Dati lagi ako nagbubura. Hindi ko nga lang alam kung pantayan sa inyo. Para sa akin okay na yan. Tapos nasa car ko pag ginawa, achieve ko na yan. Pag napantay ko talaga yan. Ha? Ganyan lang. Ano, Holly? And alam nyo ba, kinukonvince ko si Jan na gawin namin yung challenge na yung what's that challenge again, ha? Letting the person in front of us decide what to eat for 24 hours. Kinukonvince ko siyang ganon. Sabi ko gawin namin yung pabalik sa ano, sa tawag nun, pabalik sa Mount Gambier kasi may ano si Saki, mayroon siyang golf lesson in the morning. So tamang-tama morning, breakfast, lunch, or dinner. So depende kung saan ka mag-stop. So sabi ko gawin namin yun. Tapos hindi pa niya ako, are you gonna do that, Han? Ha? Let's do it, honey. Kasi challenging yung guys. Kasi kung kaming buong pamilya, tapos yung unang nag-order sa amin, kunti lang yung in-order, magugutom talaga kami. Ha? Okay, Han? Let's do that, honey. Han? Can you, Han? Sana pumayag. Pilitin natin. Sana pumayag. Siguro nagaganyan lang yan kasi nandiyan kayo. Tingnan ko. Pag yan napilit ko, Diyos ko, sobrang saya ko at alam ko magiging masaya rin kayo. Kasi si Jambira lang yun sumali sa mga kaanuhan ko, kabaliwan. So yan na. Siguro okay na yan, oh. So yan lang. Ganyan lang. Tapos dito, konti lang dito. Tapos yung next, ang ginagamit ko lang na yung lipstick lang. Ito yung favorite kong lipstick talaga. Ito yung Addiction, yung kanyang shade. Ito yung Revlon. Yung mga nagtatanong, ito po siya, yung matte ng Revlon. Ayan. Ang kanyang shade is Addiction. Ayan, Addiction. So, hindi pa pala, mag-ano pa pala ako, guys.
minsan kasi, naglalagay din ako ng lip liner. Nasaan na ba yung salamin ko? Mag-draw lang ako. Tingnan natin kung ma-chip ko yan dito. Minsan, nag-over ako minsan sa aking lips. Pero ngayon, gawin lang natin, i-follow lang natin yung lips ko kasi mahirap na baka hindi kahantay yan kasi nga umaalog-alog ang car. Ayan. Dad, the process was what? 45,000. Eto pala kay Vice Cosme. Yeah, Vice. Vice. Bigay ito sa akin natin ni Reyes. The cross, I don't know. I didn't actually get the cross. Si Kuya. Pinag-uusapan nila yung hoodie. Huwag kang lalampas. Dad, I got the master. Then, dito, para magkaroon siya ng, para ka lang nagpaturok. So, ganyan. What's the hole dito? Ito, si Jen. What are you doing? What was that he said? Sana talaga magawa namin yun, no? Yung challenge na yun. Sana pumayag siya. Sana mapilit ko siya, guys. Bobby! And I'm missing the Ah! Oh, wait. So, yan na. Ayan yung lip liner natin. Ito yung kay Vice na ano bang shade nito? Walang nakalagay. Glide lip liner. Ayan, yung ba yan? Ayan siya. Nasaan na yung takip? Wala, nawawala yung takip. Oh. Nasaan na yung takip? Mamaya na nga. And then, nasaan na yung lipstick ko? Ito na yung lipstick. Oops, gumagalaw. So, ayan. Nasaan yung ating galawin? Yes, ginawa ko yun. Yes, Baba? Ha? Ano yan? Ayan, isa lang dyan lang Yan na. Tapos, tada. Tapos na yung lipstick natin. Nalagyan yung iping ko. Bago ko kayo inon, nagkakantahan sila. Sabi ko, pwede munang mag-ano muna si Mami. Mag-makeup. Ha? So, ayan. Yan na yung lipstick natin. Tapos, ang ginagawa ko, pag nakalimutan ko yung yung aking, nasa na ba yun? Nawawala eh. Pag nakalimutan ko to, ito yung tart na bigay sa akin ni Pongpal. Pag ito nakakalimutan ko kasi minsan, papalit-palit ako ng bag. Ang ginagawa ko, itong lipstick. Ayan, ang dami na nga to eh. Ito, ang ginagawa ko, nasa yung salamin natin. Ang aking ginagawa ko eh, kasama ka. Ginaganyan ko lang siya oh. Tapos, ganyan. Dad, not letting me take a gimme. Oh, what's the colour then? I'm trying to get you straight past the wall. Wow, do it properly. Ayan. What's that, my love? Ayan na siya. What's that, Holly? So, ganyan lang. Itong ginagawa ko minsan na pan-drunk Dad, blush. it's too short. Ayan. Tapos ay meron pa akong konti dyan kasi marami yung oh, who's pretending? You're pretending? What are you doing, Kuya? Playing golf? So yan na Dad, every guys. time on the edge of the hole, it keeps going straight past it. Oh, we have some. Actually, So shut. yan lang. Ayan na yung aking look. Ganyan lang ang everyday look ko. Hindi ako naglalagay ng mascara. Pero meron tayong mascara. Sige, try natin maglagay ng mascara din. And Wow. hindi na ako
eyeshadow, pero this time, maglagay tayo ng eyeshadow kasi nga, tingnan natin kung kaya ko rin yung mga ginagawa na nagme-makeup na nasa car. So, eto, wala akong ano. He took Wag a Jimmy ka. instead of me. Nalagyan na yung ano ko ng lipstick. Wala talaga akong brush. So, eto na lang. Gamit ko tong toasted ng sa Tarte. Ayan. Eto yung anong gagamitin ko dito. Eto na lang na sunrise. Ayan. Oops. Oops. Ayan, sunrise. Ilagay natin yan dito. Ayan. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa ko, guys. Basta ganyan lang. Oh, yes, it's in the book. Ayan. Oh, ang araw. Tapos, dito sa kabila. Oh, ang araw. So, yan. And then, anin pa kaya? Etong flame. Ayan, eto. Hindi ko makita nyo. Eto. Same brush na lang din yung gagamitin ko. Kasi wala naman ko talagang proper na ala, ang ano niya, ang pigmented niya. Oh. Gamitin natin yung ating kamay. Ayan. Asan na ba yun? Flame yun, di ba? Kamay na lang kasi. So, ayan. Hindi yung makikita kasi yung araw. Then, na ano ko sa ano na ayoko malagyan ng lipstick yung aking jacket. Maglagay tayo ng mascara. Wala ako yung pang curl. Hindi ko nadala. So, parang full makeup tayo ngayon. Pero hindi ako ganito mag ano. Hindi ako nag-eyeshadow. Yung unang nakita nyo lang na lipstick tapos drunk blush yun lang. Wala na. It's too sunny now. So, ayan. Mag-ano tayo. Mascara. So, yan na yung ating Yeah, every time it looks like it's turning, but it's just full coverage makeup. Hindi ko alam kung full. Sa akin, full coverage na to eh. Kasi nakapag eyeshadow na ako. Naglalagay din ako sa ilong pala. Yung gamit ko lang ito, yung sa kilay na powder. So, yan ang ginagamit ko. Pinukuskus ko lang yung aking kamay dyan. Ayan, ay, kamay daliri. And, ganyan lang. Ginawa ko na kayong talaman. Sana hindi ito masyadong dark. So, ayan. Ano ba? So, ayan guys. Ito na yung ating doing makeup in the car. Pasado ba? Isak nakatulog na, oh. Tapos hindi na ako tawag noon. Meron tayong pang highlight, pero hindi na ako nag-ano. Gusto mo, sige, lagyan na rin natin. Maglagay din tayo ng shimmering dyan sa cheekbone. So, gamitin, eto yung Becca na, ano ba to? Ewan ko. Basta ito yung gagamitin ko, yung Becca. Maglagay tayo ng highlights dito. Hindi naman talaga ako guys marunong mag-ano, hindi ito yung step by step na makeup.
Tapos dito, hindi ko siya dinidiretsong pababa. Ganyan. Parang may itik tayo dito. Yan na guys. Totoo na to. Eto na yung talagang final na tapos na guys. So, ano sa tingin nyo? Pumasa ba ako sa doing makeup in the car? Si Sak nakatulog na and sana mapilit ko talaga si Jan na gawin yung challenge na yun na letting the person in front of us decide what we eat for 24 hours. So sana magawa namin yun. Finger crossed sana. So ayan. Tapos lagay natin tong shade. So yeah, pero hindi ako ganito ako mag-makeup ha. Sabi ko sa inyo, ano lang ako, drunk blush tapos cushion, walang eyeshadow. So yun lang, yung eyeshadow lang naman tsaka highlights yung nadagdag sa aking everyday look na, hindi everyday, pag umaalis ng bahay. So yun guys, thank you!